Hi guys! Welcome back to BBC. If you are new here on my channel, welcome to Vlogs by Cams! Yes, may pagsayaw, ganun. So, if you are new here, yes, don't forget to hit like and subscribe here on my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell so you can be updated for my vlogs. Ganun. For today's episode, ay gagawa tayo ng isang DIY Christmas decoration. Yes. First things first, ipapakita ko muna sa inyo yung mga materials na kailangan natin bago tayo mag-start. So, first, meron ako ditong aking main material, which is the natural pine cones. Ayan. Ang ganda guys, diba? So, I got this from Norway last year. Kasi lumabas kami ng ate ko. Tapos, dun sa location, sobrang daming pine trees. And itong mga pine cones, dry na silang lahat. So, bago ko siya na spray paint na gold, ay brown siya. So, sobrang enhanced na niya ngayon. And sobrang ganda na niya. And this is perfect for Christmas decoration. Kasi golden siya. And one of the signature of Christmas talaga is pine cones. Ayan. And then, hindi ko siya magawa-gawa, hindi ko siya masimulan. Kasi diba, dumaan yung Christmas last year and hindi ko siya ginawa kasi wala akong makitang perfect na container para dito sa aking natural pine cones kung saan ko siya lalagay. Until I discovered this Dapitan Arcade. So, itong Dapitan Arcade na to, sobrang daming home decorations, sobrang daming Christmas decorations dito. And kung crafty girl ka like me, o kung mahilig ka talaga sa mga affordable designs, pero same quality sa mga malls, eh doon ka na pumunta. Kasi sobrang madami talaga. And sobrang maiengganyo kayo na bumalik doon. So, ito na yung second material, ang aking perfect container na nabili para sa aking DIY Christmas decor. So, malaki siya in person. Ayan. Tada! And, natatanggal yung glass. So, ang naisip ko kasi dito sa decoration na to, ay lagyan ko ng ilaw. Kasi nga, kapag nilagay ko lang siya dito, parang super plain lang. So, mas magiging maganda siya kung lalagyan natin siya ng lights. Ayan. So, this is only 350 pesos. And meron pang mga mas malalaki dito. So, merong mga ganyan, matataas. So, sobrang dami talaga doon. Ayan. Next, I have here my fairy lights. This fairy lights only cost 130 pesos. Safe din siyang gamitin kasi di battery lang naman siya. Kailangan mo ng 3 AA na battery para sa iyong fairy lights. 150 centimeters siya. Mahaba siya actually. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko later. Kasi medyo maliit yung container ko. And medyo marami yung pine cones ko. But take a look. Dito rin yung on and off niya. Sobrang nice na in person guys. Hindi lang siya makita ngayon kasi medyo maaga pa dito. So, ayun. Kung gusto mo lang din mag-inarte, ganon, lagay mo sa kama mo to. Yung mga nakikita natin online, yung mga photoshoots na nakaganyan. Fairy lights pala ang tawag dito. Kasi hindi ko alam dati. So, ayun. After this, kailangan mo rin syempre ng spray paint. You will be needing a glossy finish spray paint, and I have this bright gold. Bright gold ang ginamit ko para sa aking pine cones. So, ito yung kinalabasan niya after ko siyang patuyuin ng 1 day. This only cost 119 pesos. Since nalaman na natin yung mga prices ng ating mga materials, ipapakita ko naman sa inyo yung pag-spray paint ko ng aking pine cones. Kasi not all of us are crafty and not all of us are familiar on how to do spray painting. So just continue watching.
na kung paano ko in-spray paint ang aking pine cones, ay dumako na tayo sa creation. So ngayon na lang uli ako gagawa nito, guys. Kaya, hindi ko alam. Baka medyo matagalan ako. Kasi, crafty girl talaga ako since... crafty girl talaga ako since high school pa lang. Pero nung nag-college ako, medyo na-stuck na. Kasi nga, hindi mo naman na kailangan masyado ng mga design. Super plain na lang lahat. Pero feeling ko magiging maganda tong result ng aking DIY Christmas decoration. Kasi Christmas is coming and the best pa rin talaga if pinaghirapan mo yung Christmas decor na gagawin mo. Medyo nagbuhol-buhol ang aking fairy lights. At medyo inaayos ko lamang siya. Handle this with care din kasi medyo manipis yung kawad niya. Ayan. Hindi ko alam kung hanggang kailan tatagal tong fairy lights natin. Let's see. Pero mukhang okay naman siya. If you're also interested to visit the Pitan Arcade pala, guys, it is located in Welcome Rotonda. Yung papasok doon sa may Burger King. Tapos bababa kayo sa may ano yun? Suki Market ba yun? Suki Market? Basta sabihin nyo lang sa jeepney driver na doon kayo ibababa sa Suki Market. O kaya sa Dapitan Arcade mismo. Kasi along the way naman siya. And be ready kasi sobrang daming great finds doon. Sinasabi ko sa inyo. Actually, nag-video talaga ako doon. Nag-vlog ako biglaan doon. Kasi natuwa ako masyado at hindi ko napigilan ang aking sarili. Kasi nagka-canvas kami ng ate ko for her wedding. And pagkatapos namin mag-inquire sa Santo Domingo ay dumiretso kami doon. So, first time ko doon and never heard of that before until chinika siya sa akin ng ate ko. So, sisimulan ko na kasi natanggal ko na ang aking fairy lights. Kakapain ko pa rin ang gagawin kong diskarte dito. Pero parang maganda siya kapag ibilog natin siya mula ilalim. Kasi mas maganda kapag in between ng fairy lights mo is merong nakalagay na pine cones. Hindi naman necessary na kailangan nakabilot siya. Basta nasa outer layer siya. Outer layer! Basta nasa outer side siya. So, careful lang din. Especially if bata ka pa at gusto mong gumawa nitong aking DIY decoration and then wala kang kasamang matanda. Dahan-dahan lamang sa paghawak ng bubog kasi baka mabagsak. So, ganyan ang gusto kong gawin. And make sure na yung pine cones natin is nakabaliktad siya. Kasi later, ibabaliktad ko siya pa ganon. Actually, madali lang talaga tong DIY natin. Ayan. Tapos, after nung 3, lagyan natin uli siya. Medyo nahihirapan ako, hindi ko mapakita ng ayos. So, after nung 3, maglagay uli tayo. Make sure na marami siya. Kasi manipis na kawad lang din naman yung fairy lights. So, madali siyang susunod kung anong gusto mong style. So, mas maganda na igitna natin yung pine cone ng paganyan. Igitna natin siya dun sa fairy lights. Ang haba niya pa. Ang haba niya pa. Ang haba pa ng fairy lights natin. So, dapat medyo marami. Sobrang excited na rin akong tapusin to, guys. Kasi last year pa siya eh. Sobrang last year pa tong decorations na to. Sobrang na-delay na siya. So this is my last piece. Hindi ko alam kung ilan sila. 12 ata. Since tapos na ako, iiwanan ko to sa labas. So ang gagawin natin is ilalagay ko to. Parang i-cover natin siya. Hindi ko mapakita. Struggle is real. Yan. I-cover natin siya. Slowly but surely. Ayan. I-cover natin siya. Tada! Ayan. Buti na lang malaki yung kamay ko. Ayan. Ganyan na siya. And then ibabaliktad ko na in 3, 2, 1. Parang ewan eh, no? Pero ayun, ito na yung aking DIY
Christmas decor. Sobrang easy niya lang guys. And iilawan na natin siya. Wait lang, papatayin ko yung ring light para ano. Yan. Ito yung look niya without the ring light. In a count of 3 ay bubuksan na natin ang ating DIY Christmas decor. So, sino excited? Ako, syempre. Kasi last year pa to eh. So, 3, 2, 1. Ching! Oh my God! Ayan guys, this is the final look. Sobrang ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Wait lang, maliwanag kasi. So, sinarado ko tong mga kortina sa harapan ko para mas makita natin yung effect ng ating DIY Christmas decor sa dilim. So, eto na siya. Ay, lalaglag foundation ko. Eto na siya. So, iilawan na natin siya in 3, 2, 1. Oh my gosh. Ang ganda guys. Ang ganda. Ayan. So, ito na yung medyo pinaghirapan lang natin. Ayan. Ang sobrang ganda. Sobrang ganda niya guys. Yun yung feedback ko. Kasi, hindi lang siya basta Christmas decor. Kasi ginawa ko din siya with love. Nung kinuha ko siya. Kasi iba yung feeling mo kapag ikaw yung gumawa mismo, pag pinaghirapan mo. And I hope you guys got some idea from my DIY Christmas decor. So, hindi lang naman pine cones yung pwede nyong gamitin. You can actually use some dried leaves and you just have to add some lights on it para mas maging maganda yung effect niya. And you can actually use some Christmas balls na maliliit and then ilalagay nyo siya dito. Tapos, lagyan nyo rin siya ng fairy lights like what I have done para mas maganda siya. Kasi kapag plain lang, hindi siya ganun kaganda. And then, pwede mo rin pagsama-samahin yung mga maliliit na Christmas decors, yung mga recycled materials sa inyong bahay. Kasi minsan, di ba, si nanay bumibili na ng mga bagong Christmas balls or bagong mga nakasabit sa ating Christmas tree. So, kung meron kayong mga pwedeng i-recycle na materials para sa ating Christmas decorations, why not, diba? Kasi, ang ganda. Parang meron siyang calming feelings. So, I hope you guys enjoyed watching my first DIY creation. Kasi, ako, nag-enjoy ako sa paggawa nito. At sana kayo rin. So, ito na. Bibigyan ko kayo ng last look para sa ating Christmas decor. Later at night, kapag naka-on na siya, ay ipapakita ko rin sa inyo kung anong itsura niya. Kasi mas maganda talaga siya, for sure, kapag gabi na. Pwede mo siyang ilagay sa kwarto mo and sa sala nyo or sa dining table nyo. Lalo na kapag Christmas na. Bibitahon ko na siya kasi nangangalay na ako. So, thank you guys for watching my first ever DIY creation. I hope ay meron kayo natutunan at nagkaroon kayo ng bagong idea sa aking Christmas decoration. If you're also new here on my YouTube channel, don't forget to hit like and subscribe dito sa aking YouTube channel. And don't forget to click the notification bell so you are updated sa aking mga future vlogs. Bye!